Nandito tayo sa harapan ng Manila Yacht Club. So as of now, sarado pala dito. Ngayon ay June 6, 2020. Nandito po tayo sa may Rojas Boulevard. At itong nakikita natin dito sa may kanan, ito ang sewage treatment plant. As of June 6, 2020. So sarado yung dito, yung lane na to. Ang daan ng mga sasakyan dito lang sa kabila. Day off ngayon, sir? Pahinga? Ano nga palang tawag dito, sir? Sewage treatment plant yan, di ba? As of June 6, 2020. Yung nag-update ako, ano palang to eh? Wala pang harang na pader. Mga kailan kaya sa estimate na matatapos to? Continuous na? Dati nung unang nag-update tayo dito, wala pang harang to. Ngayon, ito na yung latest update dito. Tuloy-tuloy pa rin ang construction hanggang dun sa dulo. Pero hindi na tayo allowed pumasok doon. Pinayagan tayo ni sir na magbabantay rito, pero hanggang dito lang. And mapapansin natin, may design siya oh. Pag ganun. Parang modern yung pagkakadesign ng structure na to. Maganda kasi may harang. So hindi makikita yung tangke dun sa likod. Yung parang anim ata yan. Hindi ako nagkakamali. Naman natin dito sa gilid andun yung mga yate na nakapark doon. Tapos dito yung mga materyales na gagamitin sa construction nito. So balik tayo dito sa May Rojas Boulevard. Nasa harapan natin yung BSP, Bangko Sentral ng Pilipinas. Hi. Marami nag-exercise dito.
as of June 6, 2020, sarado pa rin pala itong lane na to. May mga heavy equipments ng MMDA na nandito, naka-deploy. Lakad naman tayo dito. Tignan natin yung sa may bandang side doon. Daming nagbabike. Ayun siya oh. Meron silang barracks na ginawa dito. Ito yung last time na huling nag-update tayo dito. Meron silang hinukay dito eh. Ito yung portion na to. Hinukay dati nila to. Magmula dun, dire-diretso hanggang dun. Abangan natin yung mga susunod na updates natin dito. So, balik na tayo dito sa may Rojas Boulevard. Dami nag-exercise. Etong ginagawa na to, para saan kaya to? Ay, para saan daw to? Pisina nila ito. Pisina? Ah. Magiging opisina to? Yan daw ang sabi. Ah, yun ang sabi. Pwede. Sige po, salamat tayo. Ongoing pa rin sa construction hanggang dun sa may kabilang side. Dito nakapwesto yung mga nagtitinda ng mga parts ng bisikleta pag umaga. So pag hapon wala na sila rito. Bali natin nakaraan nasabi hanggang alas 1 silang 2 sila napakali rito. Pwede na ulit pumasok yung mga tao. And one thing na napansin natin, nawala na yung mga illegal vendors dito. Dati may mga nakapwesto rito eh, pero wala na sila ngayon. So far, kung titignan natin yung mga batuhan dito sa gilid ng Manila Bay, malinis naman. So, regular na nililinis to ng DPS. Kaya, may konti mga mangilan-ngilang basura. Pero, mas malinis siya ngayon. Tsaka, yung amoy niya, amoy dagat na talaga. Hindi na amoy burak or yung medyo hindi magandang amoy. Maaamoy mo yung amoy ng talaba o yung amoy ng tahong. Ganun yung amoy ngayon. Eh nandun banda sa
part dun, yung pangsala ng mga basura. Nakalimutan ko yung tawag dito eh. Pero last time kasi, in-update na to ng ibang mga vloggers. Yung parang may net dyan, nahaharang sa mga basura. Para hindi dumire-diretso dito sa Manila Bay. Or dito sa may seaside. Nung araw, makikita natin dito, puro mga motor. Pero ngayon, puro mga bisikleta. Hindi ko lang alam kung mas maraming tao pagka umaga. Siguro mas marami kasi Sabado ngayon, pag umaga, nagtitinda yung mga tindera doon sa yung mabibila ng mga parts ng bisikleta. Pero pag hapon, wala na sila dito. Yung nakikita natin dyan pala na mahabang pag-anon, ayan ang trash boom. So sinasala nila yung mga basura na papunta dito sa Manila Bay. Parang wala nang pumasok dito ng basura. Kapag may mga habagat, bagyo, hindi na makakapasok kasi mahaharangan na. Kasi may net yan sa ilalim. Itong mga trash boom na to. Libreng libre para sa mga nagja-jogging at nagbibisikleta. Itong kabilang side ng Rojas Boulevard. Sa tapat ng Diamond Hotel. Ito yung part dito sa kabila, yung kalsada na lumubog. So as of June 6, 2020, ito yung update ngayon. So kaya pala sinarahan itong dito banda kasi ginagawa itong kalsada. Ginagawa yung Center Island banda dun. Tapos itong kalsada rito. Mukhang bagong gawa. Yung kalsada na yun dun, yun yung dati na lumubog. Na dinaanan ng truck na hindi kinaya yung bigat. So maganda pala mag-jogging dito kapag umaga. May part dito sa highway ng Rojas Boulevard na parang may bitak-bitak na yung espalto. Parang nakalubog siya ng konti. So siguro ito yung reason kung bakit sinarado to. Para i-repair itong highway na to. Kasi makikita natin yung mga bitak-bitak na siya. Tsaka nakalubog talaga siya. As of June 6, 2020, 6 PM, napapansin natin na mas maraming tao pag hapon. Kanina dumating tayo medyo maaga-aga pa, mga 4 PM, pero pag hapon mas dumadami pala yung tao na namamasyal kapag hindi na masyadong mainit yung araw. Last time na nag-update tayo dito, ayan nakikita natin yung mga dredging machine na yan, nandito na yan. Ngayon nag-resume na ulit sila, bumalik na ulit. So ngayon medyo madilim-dilim na. Mapapansin natin yung ilaw dun sa taas. Maliwanag na pala dito kapag paggabi. Dati kasi madilim dito eh, medyo nakakatakot maglakad. Pero ngayon maliwanag na. Tsaka mas maaliwalas na ngayon.